Dagdag kaalaman po mga kasangbahay, madalas ba kayong bumabahing o nag-sneeze? Alam niyo po ba na maganda pong ibig sabihin nito kung bakit tayo nababahing? Ayon po sa siyensya, ang pagbahing ay mekanismo ng katawan upang alisin ang nalanghap ng ilong na dumi. Kapag may alikabok, pollen o usok, pumasok po at nalanghap ng ilong, naiirita ang ilong at bumabahing po tayo para matanggal ang mga di kanais-nais na bagay. Pero ang mas maganda dito, pinoprotektahan po tayo ng ating katawan sa mga bakterya at virus. Pero ang hindi naman maganda kapag hindi po tayo nagtatakip ng ilong at bibig kapag bumabahing. Alam nyo ba na ang pagbahing o yung sneeze travel at over 100 miles per hour at naglalabas po ng 100,000 na mga germs. Kaya kung uubo o babahing, magtakip po ng ilong at bibig upang hindi makapanghawa. Ayan. Sana po ay may natutuhan kayo at laging tatandaan, mapalad po ang tao na nakakasumpong ng karunungan at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan.